Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino Ako? Ni hao ma. Sa China, sumikat ang pa-contest na tinatawag na Lying Flat Contest. Wala kang ibang gagawin ang mga contestants kundi hihiga lamang sa higaan. Ito ay isang promotional event ng isang mattress company. Yun lang ang gagawin mo dahil nga gusto nilang ilarawan ang lifestyle ng isang tao na sumuko na sa mga expectations ng lipunan. Sa halip na magsikap na maging matagumpay, mas pinipili na lang niya ang mag-chill at panatilihin ang minimum standard of living. Ang contest rule: pwede kang magpagulong-gulong sa mattress, magbasa ng books, kumain at gumamit ng smartphones. Pero hindi ka pwedeng bumangon, pati na rin ang gumamit ng comfort room. Ang pinakahuling contestant na mananatiling nakahiga sa mattress ang tatanghaling panalo. At may nanalo na nga. Ang ginawa niya, nagsuot siya ng diaper para hindi na siya kailangang bumangon at mag-CR. Thank you sa idea. Nanalo siya ng papremyong 3,000 yuan o katumbas ng 24,000 pesos. Mahigit. Nakaakit ito ng 10 million viewers. At sumisikat sa China ang nasabing Challenge. Lying Flat Contest. Ikaw. Gusto ko! Okay. Sino? Ako? Grabe, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kaya-kaya ko yan kahit 1 month ako dyan. Basta may katabi. Basic. Dapat walang gagawin. Nakahiga lang. Basta may katabi. Basic. Kaya ko yan. Para may hahawakan ka. Basta may katabi. Yun lang. Ilang oras kaya ni Tita Max na... Ay, ano ako eh. Higang tao ako. Palahigang tao ako eh. So, ilang Kaya oras? ko yan. Kaya ko kahit matagal. Sige, go. Kahit walang premyo, makaranas. Alam mo, ang oras na na natapos ay 34 hours. Uy, O, mga 33 hours. Ganon. Kaya yun ang isang Tita Max? Kaya nga ako li. Higa lang. Kaya, palahiga ako na tao, palatulog. Diba? Pananalo pala si Tita Max sa Lying Flat Contest. Pero kapag, bembang, akong tumatrabaho. Hoy! Kalauga! Bawal nga may gagawin eh. Hindi, Pwede pero na magbasa ng book. baka kasi inisip nila, ay pala starfish lang yan. Hindi. Iba pag bembang. Hoy! Hindi nga yun yung topic eh. Tuwa naman itong ating mga drivers sa Green GSM, pati sa Grab. Siyempre. Ay nako, tuwa kayo. Yan. So itong Chinese na bata pa pala yan, cool. Bata pa, nasa 24
24 years old pa lang siya nanalo. Girlfriend niya daw nag-encourage na, Sumali ka kasi palahiga siya. Tapos magsuot ka ng diaper para manalo ka. So wala naman na siya talagang preparation na ginawa sa sarili niya na para manalo dyan. Yun lang, yung nag-diaper siya para hindi ka na mga CR. Talagang doon ka matatalo pag tumayo ka. So mag-diaper na lang. Diaper para kung maihi ka or kung ano man yung gagawin para mo. manalo ka talaga. Yun. So congratulations. O diba? At Magpagawa tayo ng kuntis sa ganyan dito. Mananalo talaga ako basta may katabi ang mga lang. Pilipino mananalo kasi miss na natin mag-chill-chill eh. Dahil na rat race na tayo. Ano ibig sabihin ng rat race? Rat race, nagkuntis yung daga? Oo, parang ganun. Parang unahan magtrabaho, unahan na magsumikap sa buhay, unahan... Yun nga yung purpose nitong contest na to. Oo, kasi pagod na tayo eh. Try So, nyo kailangan nga mag-chill natin muna. yan. Di ba nga tayo pag nakahiga, bago matulog, iniisip mo pa rin trabaho, anong gagawin ko bukas? Oo. Deserve natin ng break. Oo, tama naman yan. Kaya, shout out Deserve mo sa... ng Bemba ngayong Pasko! Ano, Chibimbang? Kasi bago kasi, di ba, masarap naman patulog yan eh, yung Bembang. Ganon ba yun? Di ba? Mas talagang bagsak ka talaga kung bagsak. Ay, naku. Basic. Si Lina Gabaw, tuwang-tuwa naman. Siyempre, pagpaparinig ng basic. ganyan. Basic. Uhaw na uhaw din to. Abangan mo pala. May kwento daw siya sinabmit. Antayin namin yan. Antayin namin yung kwento mo, ha? Yan. So, sa mga palatulog dyan, may pa-contest na para sa inyo. Sana mananalo kayo. Alam mo, Tita Max. Go. Itong mga tamad lang yan eh. Ayoko na ganyan contest, tamad yan. Yung kaya ano? yaman. Yung guard. Di ba yung guard yung Chinese? Yung Chinese. Lagi na lang topic natin yung Chinese, no? Lagi na lang topic natin. Ba't na topic na naman siya? Yung Chinese? Kasi yung si Juan Tamad. Tamad eh. Kilala pa ba ng mga Gen Z yan? Si Juan Tamad? Yung Chinese? Di ba dapat may malaman nila kung sino yan? Si Juan Tamad. Yung Chinese. Yung ba yung nakaabang sa bayabas na mahulog? Si Juan Tamad. Yung Chinese? Bayabas ba yun? Bayabas daw yung Star Apple? Anong prutas binabangan ni Juan Tamad na mahulog? Langka. Mali. Pwede. Meron pa isa. Alam ni-enter yan. Pwede ako. Durian. Ayaw niya. Pag langka, gusto niya. Di ba? Ba't siya lazy? Lazy. Si Juan Tamad? Yung Chinese. Hindi, negosyante eh. Yung Chinese. Yung si Juan Tamad eh. Ako binda prutas. Sabi ng Chinese. Sabi ni Juan Tamad. Wala akong ginawa. Sandali, madistract ni Angkol sa dumadaan ng mga babae. Wala si Mang Kanor yung nag-ano dyan. Sabi ni Direk Phil, marunong din siya mag-Chinese. Hindi, magtamad-tamad. Hi, Direk Phil, morning. Lagi ba nakahiga? Si Juan Tamad? Yung Chinese? Basic. Pagkatabi si Tita Max. Ni Juan Tamad. Ng Chinese. Sila may-ari ng hardware. Yung Chinese? Yung si Juan Tamad. Ay, sana all. Minsan ba masipag siya? Si Juan Tamad? Yung Chinese? Tigil na natin to. Tigil na natin to kasi dito na yung kabisyo. Ngayong Pasko, pakinggan niyo po ang bagong station ID, fresh na fresh, para po sa inyo mga kabisyo. Ito na po. Kabisyo ngayong Pasko by Love Radio Manila. Kabisyo ngayong Pasko, kabisyo tayo na.